welcome back again to my YouTube channel. Okay, Bestie, before we start, I just want to say happy 1,000 subscribers! Okay, masaya ako doon. Thank you to all our besties na nag-support. And thank you for 1,000 subscribers. At abang-abang lang tayo sa giveaway kasi inaayos pa. So, pag-possession nyo ng ingay dahil nandito ako sa taas at nandiyan yung ibang side. So, let's go! So, Bestie, the first una natin gagamitin is this mattifying primer. So, yung green na ginamit ko dati dun sa super glow makeup ko is ubus na. So, ito na lang gagamitin natin. Mag-apply tayo ng little bit and maglalagay sa face. Next is the silicone primer. So, ito siya. Gagamitin din natin siya. Kasi nagpapasmooth siya ng skin bago maglagay ng makeup. Dapat maglalagay tayo ng primer. Galagay din ako ng foundation from Pebble. Yan. And you can use din itong squad easy go pag magmamadali ka. So, first talaga is nalagay ko siya sa side. So, unti lang kasi nga it's tan. Okay. So now, on concealer. So, ayan siya. So, kasi gaganin lang natin siya sa eye, under the eye. So, Bestie, next naman tayo sa contour. So, it depends na lang sa'yo kung gusto mag-contour or ayaw mag-contour. Pero for me, mag-contour tayo. So, ito yung contour ko. So, this is multi-purpose cream ng Squad Cosmetics. Pero, pang-contour talaga siya kasi yung pagka-brownish niya and everything. So, better go on contour. So, the line here, the 11 right here. Lalagay tayo. Okay, Bestie, next naman tayo sa highlight dito sa batang ilong. Kasi hindi yung akong patantay. Okay, Bestie, so next na tayo. So, let's go with our eyeshadow! Gagamitin ko is peanut butter. Ito yung name ng eyeshadow. Peanut butter. So, may salamin na siya dito sa deodorant. Naman is gagamitin ko si frosting here. Ito si frosting. Busay. Ewan ko basta. Ito side. Yan, parang ating darkness. So, i-blend natin siya. Okay? Maganda tayo ng blend brush. Okay, this one. Igala lang ikaw. Okay. For this is the
my right eye. So, next na tayo sa kabila. I-off cam ko siya, okay? I will be right back. Okay, Bestie. So, natapos ko na yung kabila ko. So, look. Ayun siya. Ayan. Like a light and a brown. So, susundin niya na yung sinabi ko kanina. So, nagpapalakasan kami ng ibon, guys. Ingin na ibon. Okay, Bestie. So, next na tayo sa eyeliner. Nagpapalakasan kami ng ibon. So, ito siya. Detail Cosmetics. So, this is the perfect wing eyeliner and stamp duo. Ano siya? Yan yung eyeliner. So, let's go. So, here is it. So, next tayo sa isa. So, this is my eyeliner. So, napag-aralan ko siya. Nanood talaga ako. At napag-aralan ko siya. So, this is it. At side and this side. Oh my God! This is the first time that na-perfect ko yung pag-eyeliner ko. And I really, really love it. Magaganto tayo. Tawag dito. Mascara. Magmamaskara na tayo next. So, ano na gamitin? Gamit ng kapatid. Next naman tayo sa blush on. Ang gagamitin ko yung si Poe, the Velvet Blush from Detail Cosmetics. Next na tayo sa lips. So before that, I just wanna use this thing. Itong highlighter. Ito, sa highlighter from the side and everything. So, gamitin natin sa highlighter. Ito na kay Moonstone. This is Moonstone. So, atong shade is Makeover from Squad Cosmetic. So, let's try. Natin yung lip tint. Tapos, gagamitin natin lip gloss is ɪɪ Cosmetics. So, ito. Ito siya. Yan. Tama ba yung pagkaano? Yan. So, sobrang ganda niya, guys. Shining. Come on. Okay, Bestie, but before we end, I forgot our eyebrow super fine liner. So, a dot. Okay, we're finished it all. Full na tayo, full makeup. So, outfit na tayo. So, ang outfit ko is, I know it's trending. So, we have sweat jacket. Yeah, it's jacket. I don't know what to call it. And we have this one, this skirt. But I don't know kung bagay siya dito. Or dalawang dinala ko. This one or this one. Titingnan ko kung may bagay. This is black and white. Next one is this one na ilalagay ko dito sa hair ko. And next is polo. So, nandun siya yung polo dito. So, titingnan natin kung ano yung magiging result. So, let's go. Okay, Bessie. So, don't mind my sweat. Okay. So, we have here this and the polo. And we have here the skirt. So, ayusin na natin mamaya. Napapakala ko sa j-photo. So, let's all go na sa hair natin. Let's go! Bessie, so pupunta tayo sa hair natin. So, nabakita ko sa inyo yung outfit natin. Aesthetic. So, this is our hair. Okay, this is our hair. Bubrush lang natin siya and everything.
1. So, ilalagay natin siya dito sa hair. So, this is our hair. Yan na natin. So, ipapakita ko sa inyo yung outcome na ito. And tutulungan ako na dito ng brother ko na si Alter para mag-camera, okay? So, let's go! Okay, Bestie. So, this is our outfit for today. So, this is my makeup. So, madilim lang. So, this is our full outfit for today. So if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell to get updated on my other videos. At mag-abang-abang na tayo sa ating 1,000 subscribers giveaway. So magpapag-giveaway tayo, mag-aabang lang kayo. Okay? So huwag niyo kalimutan i-thumbs up and share na rin yung video. Bye, Bas!